Mega love shout out po sa inyong mga kawaray. Hi guys, mga kawaray. Welcome to my live. Kaso po, buhay naman naman nyo na agad para may piplay tayong short video nyo. Good evening po mga kawaray. Mega love shout out. Love you guys. Listen everybody. Oh my god, Hi guys, mga kawaray, welcome to my live. Pasok po ang may gusto, yung ayaw, diwag. Walang pilitan ko, Christian. Punta ka rito. Bye. Yan. Pinsa mo muna marinig mo sa akong susulti dong. Punta ka sa bahay dong. Boss Christian. Pasok, punta ka dito sa bahay. It's not luck, it's Pantene. Mega love shoutout po sa inyong lahat mga kawaray. Good evening po. Yung papasok po sa aking show, sa aking live, yun ang ipi-play natin ang kanyang short video or yung long video niya para dagdag views po or monetize ka na or hindi pa, mas maganda pa. Mas maganda kasi madadagdagan yung WH mo. Tara. Come. Come to me. Come to me. And be careful. Wala kasing bawasan, tinuruan na kita kung ano gagawin. Halika na guys, halika na. Pasok. Kanina ka una ba? Pasuki ba? Guys, yung mga papasok sa akin live, please lang po mag ano kayo ng main channel po para may piplay natin po ang short video nyo po. Pagpasensyahan nyo na yung mukha ko na to ha. Marami akong bulutong to nagkaroon akong bulutong dito Ha? Saan? Wala na si Jobin. Si ano? Lupin. Ayaw nga Maraming salamat po sa nag-thumbs up. Ikaw ba yun? Maraming salamat po yung nanonood po dyan. Kung si Christian po yan, Chan, punta ka rito sa bahay, Chan. Ando po ito si Lupin, ando po ito. Tawagan ko. Pangalan nga ng Lupin na yan. Ang pangalan ni Lupin? Mega love shout out po sa 2 viewers natin dyan at 1 thumbs up. Thank you very much po sa 1 thumbs up. Come to me when I have you. Pagtiisan niyo mukha na to mga kawaray. Yan nagkaroon to ng wala kasi tayo nilalagay sa mukha. Kaya mukha tayong zombies. May filter to Hindi ko yung filter. Dito. Ito. Ayun! Yung pala yung maglalagay. I see that. Oh my gulay. Ganyan lang pala yun. Tagal-tagal ko na nagla-live no kawaray. Wala pala yung nakakalam dyan. Sa mga ganda. Yun lang pala yun. Yan guys, meron na tayong palobo-lobo ha. Nakita nyo, may lobo-lobo na ha. Ganun pala yun. Shoutout po sa 3 viewers natin dyan. Mega love shoutout po. Ouch. Uy. Nandito, sabi ko sa inyo, magla-live ako. Chan, kung naririnig mo ako,
Punta ka dito sa bahay. Mega love shout out po sa 2 viewers at 5 thumbs up. Mega love shout out po.
Dahil na, hindi tayo mag-i-stricto dito mga kawaray. Yung papasok sa akin live, pumasok po, pwede rin kayo mag-stay 10 to 5 minutes para madagdagan ang aking videos. At yung papasok sa akin live, pwede kayong lumipad kahit saan. Pumunta kayo kahit saan gusto nyo lupalop. Kahit saan kayo gustong pumunta kayo guys. Hindi ko kayo pipigilan. Basta ibaba nyo lang ang menu channel nyo rito sa aking live at ipi-play natin ang short video nyo po. That's all. Thank you. Kung ayaw nyo pumasok, wala akong magagawa. Decision nyo yan. Decision nyo. Ako yun nang bibigay lang po lamang ng konting ayuda sa inyo. Anong papasok sa aking live. Kung pumasok ka man o hindi, edi salamat. Kung ayaw mo, di wag. Sabi nito, tara ulo ato tong ano na to ah. Nagla-live na to ah. Parang walang ka-ano. Hindi nga, totoo lang guys, mga koray. Yung gusto po yung pumasok sa live ko, mag-iwan ka po ng main channel nyo dyan at ipi-play natin ng yung short video. Kung ayaw nyo naman po, wala tayong magagawa, decision po nyo yan. Pwede kayo lumipat sa ibang nagla-live na yung bibigyan kayo ng ayuda daw. Eh dito sa akin legit, ipi-play ko po yung short video nyo. Yung gusto lang po, walang sapilitan. Ito ay bukal sa loob nyo kung gusto nyo pumasok o ayaw nyo, di wag. Say na. Mga 10 minutes na ako, wala parang nagparamdam sa inyo. Ay! Wow! Shoutout kay Ate Che. Ate Che, Dick, Tommy Galab, shoutout po. Ikaw ang nauuna ngayon, kaya ikaw ang may regalo. I-play natin po ang kanyang short video. Ate Che, may Galab, shoutout po. Maraming salamat po. Arigato. Ito po, i-play ko na po ang iyong short video. Salamat Ate Che. Katamsak po. Guys, mga kawaray, ang una natin viewers natin dyan, ang nanood sa ating live, si Ate Che. Kaya ito po, mayroon ka na agad. Pipli natin yung video ni Ate Che. Wait a minute, wala pa namang short video to. Wait lang, magpalit lang ako ng account. Ate Che, maraming salamat po sa pagpasok niyo po sa akin live. Live sa pakaway-kaway na Ate Che. Guys, may buhay naman na tayo agad. Si Ate Che. Kaya ipi-play natin po ang short video niya. Lahat yan. Hanggat wala pang pumapasok na iba. Ipi-play natin to. Ay, marami na pala na. Ayan. Kay Ate Che po. Ate Che. Maraming salamat po Ate Che sa pagpasyal. Sa iyo po. Play natin yung short video niya. Uy. Nakita mo. Pasok ka. Huwag dyan, bukas yan. Nanonood ako sa'yo, pinatay mo wifi. Ludo. Tara mo dyan. Kumain ka na? Hindi pa yun yung ayun po andyan na malilit siya. Shout out kay Christian. Wala tutulog din sa taas eh. Tulog ka dun sa taas. Pag naglalabas ka, abot nga mo. Sabihin mo lang. Sabihin mo, uy, mga kupal, lalabas. Ay, mga hator, lalabas ako. Ay, di ba? Oh. Pinatay dito. Ba't wala ka messenger? Ba't wala ka messenger? Ha? Ano yung maupo niyo nila? Lagi yan. Sa taas na ngayon iba eh. Ang dami na yun ah. Isang karton. Karton ng speaker. Guys, pili natin yung short video natin, Che. Tapos isang karton na sira-sira. Si Ate Che ang unang pumasok sa ating live, kaya yan. Wala naman kami wifi dito dyan eh. Oo nga, kailangan.
Ganyan lang ginagawa ko. Live lang. Play natin yung videos nila. Oh. Shoutout kay Chloe Reyes. Biboy TV, mega love shoutout. Alam ko ikaw yan. Mga ano mo yan eh. Maraming salamat sa pagpasyal. Maya play ko lang yung short video natin, che. Sunod kita dito. Shoutout kay Chola Reyes. Shoutout Tudas. Pajakit please so sweet. Ito na. Jakita na kita. Ano mo yun? Ano? Yan Chola Reyes, meron ka ng jacket. Binigyan na kita ng jacket. Ha? Oh, hindi piniplay ko yung short video. Kaya Ate Chi pa rin tayo mga kawaray, yung play natin yung video niya. Ate Chi, okay lang po kahit magpunta ka sa ibang live, play ko lang yung video niya. Pwede kayo mamasyal sa ibang live, Ate Chi, para madagdagan po kayo ng banana. Mute ko
Igalaw shout out sa tatlong viewers. Oh. Chloe Reyes, shout out. Biboy TV, salamat sa pagpasyal ha. Ano dito? Sa'yo na, next ko na ikaw. Tapos na yung kay ano, kay Ate Che. Huwag mo yan, buntot ka na. Next kita dito. Hindi mo yung umakyat ang buntot. Paikot lang natin guys ha, mga correct. Paikotin lang natin para ano. Para lahat kayo magkaroon. Aray ko na ka. Wala naman to. Binaba nito. Mama. Lagi. Naman. Hindi, mamaya na yan dyan. Ganda mo na. Tala. Ako na nagbago. Kaya Ate Che pa rin, wala namang ano. Wala namang main account. Yung main account naman. Baba. Kumakain pa ako eh. Guys, kay Ate Che pa rin tayo guys. Yun main mo para ano yun ang ipipli ko. Kaya pala mag-live kasi. Hmm? Para makita. Sabi ko sa niya eh. Ano po? Huwag mo naman isog mo lahat. Yung laki mo na. Bakas mo kumain ng isda. Ay, prito. Ang pakli. Ayaw. Dito, malakas dito. Yan, buntot. Tatanggal na. Tapos ako nakilig. Kaya nga sumambang kaya wala na. Wala pa. Pabalik pa yan dito tayo sa lahat. Hindi na namamansin yun? Pinapansin ka pa ba, May? Ha? Bira lang naman yung ano sa camera. Lagi nasa galaan. Dito kasi hindi siya makagala. Yung malawak ata dun eh. Tama ko magalan mo. Wala kang sangganang kalaro doon pero nagkagala pa rin siya. Nakalahating oras na tayo mga koray na live. Hmm?
Ramlin, Hirapa, Miguel shoutout. Parang kay Ma'am Helen natin to. Miguel shoutout po, Ramlin. Salamat po sa pagpasyal sa akin live. Miguel shoutout po. Thank you. Thank you po sa 40 viewers natin dyan at 9 thumbs up. Miguel shoutout po. Station lang na guys. Wait lang po kasi wala pong load yung isa kong cellphone. Papaloadan ko pa. Kumakain pa po kasi ako. Miguel Love shoutout po sa 52 viewers at 9 times sa Miguel Love shoutout po. Ate, kinain ako ni Lolo. Layas mo na ako. Ubad ako. Bakit? Ano nangyari? Ramlin, ano nangyari po? Nalagasan ka ng ano? Mga subscriber? Wait lang po ha. Parang mga cellphone mo. Check ko lang to kasi natin sa ate. Sa ano ito, Ma'am Helen niya ito eh. Ramlin eh. Ma'am Helen, channel mo po yan? Channel, Ma'am Helen. Ramlin eh. Ramlin. Channel niya po yan, channeling. Channel po. Marjan. Wala na rin kakain ng Thank you, Lord. Mega love shoutout po sa 51 viewers at 9 thumbs up. Pa-thumbs up po yung hindi pa naka-thumbs up guys. Please lang. Pasuyo pa thumbs up po. Guys, patuloy po ba? Thumbs up lang po yung hindi pa naka-thumbs up sa akin live. Ano yun? Maraming salamat. Sagot kapag natanggal yung suksok ka talaga doon sa ilalim ng lababo. Mamaya ka na magtinapay. Anong puno pa nga yung bunganga mo sa kanin, no? Check ko lang to kung yung channel to. Kay Ma'am Helen nga. Kay Helen nga. Mega love shoutout. Maraming salamat Ma'am Helen sa pagpasyal sa akin live ha. Yung main channel nyo ma'am. Saan po ba? Yun na nga, sinasabi ko sa'yo. Tamtax yan. Yung Tantax oh. Jakitan po kita Ma'am Helen. Saan na yung ano nito?
Salamat po sa pagpasyal, Ma'am Helen. May jacket na po kayo. Sige nga. Kuha mo yung ano, Maraming salamat. tinapay. Sige. 51 na po kayo, 51, Ma'am Helen. Binigyan kita ng isa. Wait lang po Magano pa ako ng mag-load pa ako ng aking cellphone, walang load. Tawa. Sa'yo pala yan, Ma'am Helen. Akala ko sino. Pero alam ko, Ramlin eh. Salamat po. Yung lalaki yun ba? Mr. Art and Random Think Hi. Big love shoutout po, Mr. Heart. My heart. Bigyan kitang jacket. Hindi sumama sa ano. Maraming salamat po sa pagpasok, Mr. My Heart My heart. and Random Think. Oy, 128 subscriber po. Si My Heart. My heart. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hi po. Hi, good evening po, sir. Welcome to my live. Sasalita natin. Pasensya na po kasi ano po tayo ngayon. Tagalog lang po ang pinakaano natin. Because the gravity of the earth. Play ko po yung video po. Ma'am Helen, yung isa ko kita dyan. Wag naman. Wag mo ako isako. Ma'am, yung main channel nyo po, yung ibaba nyo po. Sa'yo pala yan? My Heart and Random Think. Assalamualaikum. Kay Ma'am Helen pa rin pala to. Ma'am, thank you ma'am sa mga alagad mong dinidikit. Thank you very much po. Alaikum salam. Malasalaikum. Hindi ko may nabigkas eh. Maraming salamat po sa 11 thumbs up at 7 viewers natin dyan. Mega love shoutout po. Ma'am Helen, yung main channel nyo po. Pwede nyo po ibaba. Kasi para may play natin yung short video po. Yan na naman sa napatangkat. Ma'am Helen. Ayan, dagdag ko na. 52 ka na. Ayan, ito na lang muna i-play ko. Wala eh. My art along salam. Hindi yan akin, Mark. Hindi ba sa'yo yan? Kala ko sa'yo. Pag-isahin ko lang yung mamaya. Hindi pala sa'yo yan. Sorry. Kala ka sa'yo. Pelikula nito. Yung main channel mo, Ma'am Helen, ibaba nyo po dito. Ito yung Ramlin eh. Salamat Ma'am Helen sa pagpasyal Long time no see. Wait lang.
Shoutout po kay ano. Ito lang ang gamit ko muna dito sa Kamagdikit para sali kita sa pupuntahan ko. Ibaba ko bahay mo. Sige, salamat ma'am. Ano, Ramlin. Hirapa. Miguel love shoutout po. Maraming pong salamat. Thank you po. Salamat po sa pagpasyal. Yun na po pala po. Sa'yo pa rin po, play ko pa rin yung video nyo. Si Art, sunod natin si My Art. Mega love shoutout po sa 3 viewers at 11 thumbs up. Mega love shoutout po. Video. Ang gaagi ka. Ang kalat ka na dyan. Yan sa unan. Pagagalitan ka ni mama mo. Sige ka. Huwag ka na umakyat dyan. Ay, grabe ba? Maakyat ka pa dyan. Huwag ka na umakyat. Hirap ng dulo. Dito rin ako nag-outside. Wala kang load. Kasi ito na kayo register. Pwede ba to ID ko? Yun. Ha? Kailangan dyan. Nire-register yung ano. Ay, yung tawag nito. Yan. Yung Sa ano? SIM card mo. Kasi pag hindi mo rin register, wala. Wala. Kumagana naman. Kumagana naman ah. Ano ba? So, ano yun? Download eh. Ang dami eh. Nak! Nak! Nagagalit si mama mo! Dami yung download ko. 230. Kaya pala eh, hindi ka makagawa, makaano eh, dami mong din-download eh. Hindi. Yung nilalot ko lang dito. Masara lang. 10. 17. Ito. Tignan mo. Kaya nga, 10 eh, kaya walang ano, walang space. Lahat pinagdidelete mo yan. Para ano mo yung Facebook mo. Huwag mo na kasing galawin, tapos sasabihin mo si Papa. Pa rin ah. Huwag mo nang galawin yan. Ay naku, kasasabi lang inano naman talaga. Hindi delete ako dito, Mark. Oh, delete ka para ma-download. Mark, dyan ang kalat mo na! Magkano sa Markano lang. Hmm? Ano to eh? 231. No. Download. Binayaran mo? Ano? Gawa ko lang. Ha? Gawa ko lang. Gawang Download lang ako. nag-download ka ng ano. Kaya pala ang ano, ang laki ng space mo. Pero yung apps mo kakunti lang. Ang dami mo palang dinownload niya. Kaya pala hindi ka makapag ano ng Magkano sa Markano lang kaya naman. Download lang ako. Mega love set up po sa 2 viewers natin dyan at 11 thumbs up. Kaya hindi siya makapag-upload ng ano, hindi mo ano ng pasukin natin guys si My Art kasi ano B-boy. Oh, Martin, papansin ka dyan ah. Itira mo yung ano dyan ah. Kainin mo yan pati tinapay. Tinira mo yung ano mo. Tapos pa naman nagkakainin mo. Hindi ka dyan. Gawa mo din ang ludo ito. Ramlin, nandiyan ka pa po. Melen, mega love shot at nandiyan ka pa po. Comment lang po, nandiyan ka pa.
Mega love shoutout po sa 3 viewers natin dyan at 11 thumbs up. Mega love. Oh. Mega love shoutout B-Boy TV. Tamsak host. Maraming salamat sa tamsak. Sa'yo na. Klinik ko yung Mega love shoutout po sa 4 viewers natin dyan at 14 tamsak. Mega love shoutout. Samuel Reyes, tamsak Tudas. Salamat. B-Boy TV, salamat. Mega love shoutout sa iyo. Yung 15 na yun, ba't nabawasan? Thank you sa 3 viewers kay B-Boy TV tayo guys. B-Boy TV. Ramlen, Ma'am Helen, nandito si B-Boy TV. Solid po yan, solid. Pwede ka rin pumasyal dyan, Ma'am Helen, para madagdagan yung nyo po. Yung banana nyo po. Para madagdagan yung 52 natin dyan. Kay Tudas pa rin tayo, kay Tudas. Si Tudas natin, ang ipi-play natin yung short video niya. Si Tudas pa rin, kay Tudas pa rin. Stay lang mga koray. Ay may gustong magpa-play ng short video.
Si My Art, tapos na. Si Ate Che, tapos na. Si Ramlen, tapos na rin po. Si Tudas, hindi pa. Tutudasin pa lang natin. Tudasin na. Magandang gabi po sa inyo.
Biboy TV, sa'yo pa rin. Full-time vlog. Full-time G vlog. Mega love shoutout po. Salamat po sa pagpasok. Main channel po yan. Main channel. Ay, salamat po sa pagpasok full-time G vlog. Mega love shoutout po. Nabubulol tayo guys. Next kita rito, ikaw muna po pala. Pasensya na po, ikaw muna. Salamat sa pagpasyal sa aking munting channel. Maraming salamat po. Next kita po dito. Play ko po yung video nyo po. Ano sa taas? May unang doon. Diyan doon ka matulog. May electric ka dito sa taas. Bago Shit. rin. Bago din. Bigyan lang kita jacket. Wait lang ha. Ayan, meron ka ng jacket. Tambay lang po muna kayo kahit 10 minutes. Pwede kayong lumakbay sa ibang lugar na nagla-live. Pwede kayong pumasyal doon, guys. Play ko lang po yung video nyo. Short video lang muna tayo, guys, ha. Full-time G vlog, mega live shoutout po. Bigyan na kita ng ano. Maraming salamat po sa pagpasyal. Sayo na po, sayo. Sayo na po, sayo. Ay, hello. Hello, Elamar B Mix Vlog. Hello po, host. Tamsak Dan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Mega love shoutout. Elamar B Mix Vlog. Maraming salamat sa patamsak, sis Elamar B. Next kita rito kaya no, full-time job. Full-time job tuloy. Full-time G Vlog. Full-time. Next kita dito, sis Elamar B. Next kita. Wait ka lang ha. Guys, pwede kayo magpasyal sa ibang nagla-live po para makarami kayo ha. Hindi kayo hihigpitan ni Waray. Walang hihigpitan dito guys. Hindi ko kayo pagtatagalin sa akin live. Mag-stay lang kayo ng 5 to 10 minutes guys. Masaya na ako nun. Walang problema po. Mamasyal kayo sa ibang live. Lupat na ako. Lobat na ako. Ayun ang cellphone. Pasyal lang po. Pasyal. Pumasyal kayo sa ibang ano. Nagla-live para marami kayong makakuhang ano. Views or banana. Walang higpitan dito guys. Kaya full-time G vlog pa rin po tayo guys. Sit Makulit 21 shout out gali kay Martin Day. Martinda. Ay shout out shout out galing kay Martin. Kay ano ato eh. Dada di ba si ano? Bebe. Ay shout out kay ano? Martin. Oo, kay ano to kay Bebe to. Ay, hindi. Hindi kami, ano. Hindi. Hindi ba? Wala, iba pala yan. Yung Martin. Mega love shoutout po sa 3 viewers natin dyan. Mega love shoutout at sa 15 thumbs up. Maraming salamat po mga kawaray. Main channel po yan, Sit Makulit 21. Shoutout galing kay Martinda. Next kita dito, Ella Marby Mix Vlog. Play ko lang to ng dalawa pa para kay full-time G Vlog. Shout out po sa inyo. Salamat po sa nagpasyal. Iisa-isahin ko po kayo. Huwag kayo magtampo. Magpi-play ko po ng iyong short video ng 5 beses. 5 videos. I-play natin guys. Sunod natin si Ella Marby Mix Vlog. Mega love shoutout po sa walang nanonood dyan. Dahil sa Mark dyan, Noy. galing sa labas, pumasok sa loob, umahe. Ella Marby, next kita dito. Ay, avocado to ah. Walang po. Avocado with red wrap pepper. Ay, salap. Masarap yan. Masarap. May nakita sa buko. Next lang. Saglit lang. Loading isa eh. Dahil yan. Ayun di ba? Ay, uminom ka tubig na natin. Ayun no. Ayan na. Ayan na. Pare-pares yan.
Salita ka niya, maririnig yan. Wala yung buses, hindi ko nilagyan ng buses yan. Full-time G-Vlog. Next ko na si LMRB Mix Vlog. Maraming salamat po sa pagpunta sa akin live. Guys, yung pupunta sa akin live, hindi ko kayo paghihigpitan. Gusto kong makarami din kayo sa inyong pupuntahan sa mga ano. Gusto ko 5 to 10 minutes lang po kayo rito. Okay na. Sapat na yun. Kay Sis LMRB na tayo guys. Kay Sis LMRB. Sis LMRB sa'yo na to. Play ko yung video mo. Nabuto kay papa mo. Short video lang po muna tayo guys ha. Kasi masyadong mahaba yung Yan. long video eh. Long video to. Wait lang ha. Short video tayo guys ha. Tambay lang po. Ay, salamat LMRB sa pa-heart mo dyan. Thank you very much. Mukhang wala na ata dito. Hanap lang ako ng hindi ko pa na-apply sa'yo, sis. Wala na yung ano niya, binatang Ay, mga ano. Guys, sa March sa birthday ko sa March 19, magpapalaro tayo guys ha. Magpapa-premue tayo ng GCash. Load GCash po tayo ha. Sa March 19, yung mga ano natin diyan, yung mga malalapit nating kaibigan. Sana ay mabati nyo ako. At i-send nyo sa akin sa Messenger. Sa March 19 tayo guys. Magpapalaro tayo guys, mga kawaray, para sa ating mga Saan yung square? mga Ano yan? viewers at solid na mga supporter natin tulad nila sa Sis LMRB Mix Vlog. Sis, sa'yo to sis. Ano yung triangle? Kumaingay na kay Triangle. kay Sis LMRB. Sit Makulit 21. Sa'yo ba? Main channel mo ba to? Or ano lang to? Butiki. Kasi wala akong makita doon na ano eh. Yung main channel guys, ang gamitin nyo rito guys. Para, Triangle yan. ayan guys, Sis LMRB pa rin to. Pangalawang video na po. Saglit lang ha, kamaingay yung anak ko. Mega love shoutout po, B-Boy TV. Salamat po sa pa-heart. Next kita dito. Kay Sis LMRB. Sis, sa'yo pa rin po. Salamat sa Guys, walang pong hihigpitan dito. Kung gusto niyo po mamasyal sa ibang nagla-live, pwede po. Walang problema po kay Waray. Free po kayo kahit saan kayo pumunta po. Basta mag-stay lang kayo ng 5 to 10 minutes po. Masaya na po tayo dyan. At patamsak na lang din po yung live ni host ha. Wag niyo kalilimutan mag-live kay host. At host, baby, surrender, birit, ang mga batay makulit.
Tulad ng anak ko, makulit. Biboy TV, salamat sa pa-heart. Mega love shoutout po sa 2 viewers natin dyan at 15 thumbs up. Maraming salamat sa inyo guys. Sis Ella Marby, sa iyo pa rin. Pang ilang ko na tong short video mo, bahala na. Play lang natin muna guys. Hula-hula tayo sa mga nagsasabi. Ay, Marchet! Hindi ka lalabas ha? Kanina, nandun na yan saan? Nandun na siya sa may gate. Sis Ella Marby, sa iyo pa rin. Sunod ko na sa dito si Biboy TV guys ha. Kasi solid talaga yan eh. Sangkay yan, si Sangkay. Baka nakaturog na nga dahil si Sangkay. Sangkay, katurog ka na ba? Nakaturugan mo na dati yung cellphone. Sis, kay ano na tayo sis ha, kay ano naman tayo kay Biboy TV. Paikutin lang natin guys tong ano natin ha. Hindi yung cellphone, yung mahilo yung cellphone ko pag pinaikot ko yung cellphone ko. Yung pag-play sa mga short video nyo ha, para lahat kayo magkaroon, hindi kayo nahinayang sa inyong pagpunta sa akin live. Guys, yung hindi pa nakapag-pin, hindi pa ako nakapag-pin eh. Moy, utang yung cellphone yun eh. Hindi ko lang to si B-Boy. Guys, yung nakapin po, huwag niyong kalimutan ni bigyan ng banana yan ha. Napakasulit po yan, mabait na ano yan, Sangkay. Ano yan? Matulungin. Summaries. Matulungin yan, Sangkay na yan. Napakasulit niya ni Sangkay. Kung hindi nyo lang alam, kung hindi nyo pakilala yan si Sangkay, pasyalan nyo po yung main channel niya. Tuwing alas 7:30 nagla-live po siya ng umaga. At lagi po siyang masayahin at mag-live. Hindi kayo magsisisi po pag pumunta kayo doon sa kanya. Square. Lagi po nag-iibang anyo po iyang tao na iyan. Gusto ko sanang paliparan niya ng kariton eh. Kaso hindi ko mapalusot sa cellphone eh. Salamat. Sa'yo na, Kasangkay, iyo mo na ini. Kahit hindi na mag-abot kita mag-aga kay waray man yung kalaban nga da, ikaw lata da. Kahit kita mag-aga nga ni, mag-play mo short video, waray problema. Mabusa man kita ng load, waray problema. That's good. Sangkay, pwede ka mag-masyal ni mo mga Sangkay na nagla-live. Mega love shoutout po sa 3 viewers natin dyan at 15 thumbs up. Maraming salamat po. At si Sangkay muna tayo magpi-play. Kay Sangkay tayo guys. Yung nakapin po, si Sangkay Biboy TV. Yung nakapin po mga kawaray. Pwede yung pasyalan po yan. Napakabait yan. Pag pumasyal ka sa live niyan, hindi ka maboboring at hindi ka mabibigyan. Joke lang Todas. Sangkay, joke lang ha. Huwag niyong kalimutan, iboto si Sangkay pagkagagawad. Totoo lang guys, si Biboy TV, pag napunta ka sa live niya, hindi ka magkakaroon, hindi joke lang. Todas talaga. Joke lang yun ha, Sangkay, magalit ka sa akin. Layasan mo ako rito sa akin live ha. Guys, biro lang yung kay Sangkay ha. Di natin kay Sangkay pa rin guys. Wow, ang daming handa ha. Mukhang may birthday na naman naraganap ha. Pabili ka pa nyelo.
Ay, hindi gamot ko. Advance yan si Christian. Wala. Kahit kasi magaling yun. Grabe, alam na alam. Andiyan sa ilalim yung babasagin. Ingay mo talaga no. Pag nagla-live na yung papa mo. Uy, kay kinalat mo na naman pala yan. Pakabasin mo siya. Miguel, shout out po sa 3 viewers natin dyan at 15 thumbs up. Saan meron dyan mo? Guys, andito maraming litsonin. Mukhang may may handaan yata ang nagaganap. Ano dyan? Kay Tudas pa rin tayo guys, kay B-Boy TV pa rin tayo guys. Sa ilalim mga siguro. Lagi namin sa extension wire. Ako na yung extension. Ito yung charger. Oo, ginamit ko. Yoko. Grabe. Miguel Love, shout out po sa 3 viewers natin dyan at 15 thumbs up. Maraming salamat po. Ano, nasa na? Letra, hindi niya. See? It's the letter T. Gusto nyo ang letter T. Hanapin mo. Bahala ka dyan. Ay, wala sa taas. Andyan lang sa ilalim yun. Ay, nanapin mo na. Alin? Letter T daw. New 30? Andito pala kay Kuya Christian eh. Kumari ka lang. Kay B-Boy TV pa rin tayo guys. Wala na si Chili eh. Sana ito yung mag-inom si Christian eh. Sabihin mo na. Kapuan? Dahil nagpuwet kami ng mga barkada. Ha? Ano, nasa buwan hindi na kalimutan ni Papa tinago ko. Napuyat kami, nag-deal na kami. Ha? Ano?
Mega love shoutout sa 1 viewers natin dyan. Maraming salamat po. Ito na kayo, Superman. Diyos. Umubos na yung Magkano nung ito daw ang pera? One po naman po. Sana pumunta yung bukas yung ano, yung Indian wing. Ang bili yun eh, no? Mabili. Maganda kasing ganun, yung tsura. Bilog. Bilog tsaka ano, matigas. Bago kasi. Hindi, no, yung binibili mo, no? Pag kinabukasan, ano na, ano yun, no? Lambot. Ambot. Kaya nga di ako nagpasabay kay Laro. Siyempre, alam kong ilang araw na yun nandun. Maganda talaga yung ano, bagong pitas, tas bebenta sa'yo ka. Stop, konti naman. Hi guys, hi guys. Tago ka. Wala na nga rin kung dito. Naka 1 hour na pala tayo mga kawaray. Shoutout po sa nanonood natin dyan sa isa. Si Biboy TV yan, alam ko. Salamat sa Reyes sa pa-heart. Saglit lang wala na yung load yung isa kong cellphone. Paload pa. Dalawa na atan cellphone wala nang load eh. Naubos na guys. Kasi ano lang yan eh. 50 lang. Sinaglit na. Mga ano natin dyan, yung mga kaibigan natin dyan, yung papasok sa akin live. Pwede rin kayo pumasyal sa ibang nagla-live ha. Hindi kayo hihigpitan ni Waray. Hi. Salamat sa Maria sa pakaway-kaway at sa pa-heart. At may kasama pang shades. Manangin na. Puludan mo na lang sa'yo. Nag-chat na ako kay Ate Gina yun. Wala nga, hindi nga natin. Wala mo yung... Pipli ko ngayon. Lubat ko eh. O, anong gagawin ko? Lubat din yung cellphone ko, di mo kinarge. May charger dito ah. Kasi nag-iisa lang. Ito lang naman ng baby. May ulo ako dyan. Ang charger. Ay, ang ulo ni Christian Pastor. Ayan wala, ulo. Ano pala eh? Papaludan, hindi pa expired to. Oh, Hindi hindi mamaya. ko, ikaw magcha-charge. Ito ba? Hey Biboy TV pa rin tayo mga kawaray. Kasi wala namang ibang pumapasok kundi si Biboy TV. Ito na kasi mag-live, wala na lang pa. Antikan tayo doon na makaka-copyright na naman tayo. Naka-copyright ako sa anak ko eh. Pinakailaman yung copyright talaga. Yung ginto-ginto na yun, naka-copyright tayo nun. Naku po, mabuti na yung mute ko. Mantika na tayo doon. Thank you Lord sa grasya. Bye guys, Biboy TV pa rin tayo. Huwag natin kalilimutan si Biboy TV po. Suportahan natin yan. Napakabait na sangkayan. Weh, sabi mo na dyan, weh. Hindi mo pa nga kilala nak, weh ka agad. Ito, di ba nag-expire dyan guys? Ito yan yung dito ah. Losing na nga rin eh. Nag-expire na. Ayun na rin. Ha? Sabay ni Lugan. Nag-chat ako kay Ate Jane, hindi pa nag-reply. Hindi nga nag-send. Hindi ba? Tignan mo yung message na ano. O na-expired na. Ginto. Ayan ah, never run out of date. Wala na. Hindi nag-reply sa Ate Jane eh. Hindi nga nag-send pa na mag-reply. Yan o, send na. Kaso di pa siya ba ano?
pa-save yan. Hindi pa naka-blow yung ano. Mumpo ka kasi dyan sa... Upo ka dyan. Ano yung kunin yung kulay blue? Ayun eh. Pwede mo naman kunin yan, tapos balik mo mamaya pagkatapos. Dito lang, sa bilang ba? Mega love shoutout po sa 1 viewers natin dyan. Thank you very much. Biboy TV, salamat sa pag-stay sa akin live kahit wala nang load yung aking cellphone isa. Ang ganda yung number mine. Saka yung pera. Iwan ko, sana ba? Ayun. Ayun, pera. Yan, Diyos ay unti-unti ah. Ha? Yan, Diyos ay unti-unti. Yung? Kaya nga isa tayong baso para... Isang lagok lang yan. Wait lang mga kawaraya, magpaload lang tayo. Salamat na 1 hour na tayo at 43 minutes. Salamat kay Biboy TV sa pagtambay sa akin live. Kahit nag-iisa lang siya rito. Salamat sa iyo talaga, Ay Sangkay. na, malakas ako sa reverse. Araw-araw. May ako sa ano, sa lalaman yun eh. Ay, sorry na. Pag kumapala ka ito, lalaman ako at mano ko. Hindi na lang din ako mag-inom. Ako papalte ka pa. Huwag mo gayahin papa mo. Hindi. Araw-araw. Nun. Gagawa sa araw-araw. Papaltip papa mo lasing pin. Pero ang akala ko, binabasa ko. Pumunta dito si Mario Mart, kapatid na yung Winston. Kapatid na yung nila. Tagal pa yun. Tagal ba ba? Hindi ko muna kukunin yun. Mahirap na yun. Huwag yan. Pag ito, napaliduster ko. Mas toothpick. Kanta yan. Ha? Sarap.
Umalis ka nga dyan. Shout out po, shout out. Mega love shout out sa 3 viewers natin dyan. Mega love shout out po sa ating 2 viewers at 15 thumbs up. Di kasi pwede sa YT yung ano, may tugtog na ano, copyright. Pumasok na ba ang load na yun? Load pa rin ba? Sige dyan, patugtog ka muna.
Sammy TV, mega love shoutout, tol. Mega love shoutout po. Sammy TV, mega love shoutout, tol, sabi niya. Tol Mark, shoutout. Shoutout sa'yo, tol. Mega love shoutout sa'yo. Yung main channel mo para may play ko yung short video mo. Pakibaba dito, tol. Kay Samuel B ba to? Samuel B? Tol, Samuel B ba to? Samuel B? Sammy TV, kay Samuel B ba to? Salamat sa 16 thumbs up at 1 viewers. Biga-biga lang shoutout po. Guys, yung ano po ha, yung magpapaplay ng short video. Itutuloy na natin, mayroon na tayong load. Yung main channel po guys, yung ibaba dito. 5 to 10 minutes, pwede kayo mag-stay, ipi-play natin yung short video nyo. Hindi kasi ito main channel yung binaba eh. Oh, thank you Lord. Okay. Tapos, magpabaliktad yung baso. Mega love shoutout po sa 2 viewers. Guys, kay Samuel B ba to? Sa'yo ba to? Sa'yo? Pakibaba yung main channel po para yung ang i-play natin yung short video. Please lang. Hindi ko malalagyan ng jacket to guys ha. Kasi ano lang to eh. Ninja ang gamit eh. Tuloy pa rin natin guys yung kay ano. Kay Sangkay pa rin tayo guys. Sangkay sa'yo pa rin, Sangkay. Sa Melby kung sa'yo yan, pakibaba yung ano, main channel mo tol. Para yun ang ipi-play natin yung short video mo. Sam TV, mega love shoutout. Tinignan ko po kasi hindi ano lang ninja eh. Main channel po ang pakibaba dito guys. Pagto 2 hours na po tayo, mega love shoutout po sa inyong lahat. Salamat po sa suporta nyo at kahit sumisilip lang kayo sa live ko, malaking bagay na yun. Guys, yung naririnig nyo po, pakibaba po yung main channel nyo po. Main channel po yung gamitin nyo rito guys. Please. Kung kay Samuel B to, sabihin lang kung kay Samuel B. Samuel B sa'yo ba to? Main channel mo? Ninja mo ba to? Ninja gamit na to? Hey! Hello! Hello! Narinig nyo ba ako? Hindi. Samuel B, you hear me? Samuel B, you hear me? Nothing. Nothing. Patayin mo lang kaya TV. Hindi mo naman yung buhalan eh. Oh, wala. Little pack. Bukas ako naman. Pinakamaliit yung charger ni Christian, ha? Kapag uwi, malaki. Guys, kaya ano pa rin tayo? Kay B-Boy TV pa rin, kay Sangkay. Magulat sila sa tiyan, wala yung bantay doon sa karito nila, ano. Wala ba mawawala doon? Ano? Kaya Kuya Nelson, Bakit? sinirado mo yun, sinirado mo. Hindi mo nagkala sa uwi ako. Hmm?
Alam nila. Pero dito, doon ako magtulog sa bayan. Saan yun? Diba ka na matulog sa taas. Isang ka na po mo. Lamig-lamig doon, maparehas ka kahit paano kaya ano. Wala na yun? Meron pa. Ang gusto niya sa'yo. Ang lakas niyo pala itong bata na to. Dali! Tol Sam, kung sa'yo yan, pakibaba nga yung ano mo, main channel mo para ma-play ko yung short video mo. Peace lang. Ay, binaba. Binaba. Hindi niya ano. Wala na ata. Summer Reyes, may gala shoutout.
Biboy TV, sa'yo pa rin. Sangkay, sa'yo pa rin. Sa'yo pa rin yung pinipili nating short video. Samuel B, kung ikaw yung ginamit mo kanina yung ninja mo, sana yung main channel mo na ibaba mo muna dito. Main channel mo yung baba dito para mapili ko yung short video mo. Kay ano pa rin tayo guys, kay Sangkay, ano, Biboy TV. Off ko lang yung ano ko, yung mute ko lang guys yung live ko kasi nagpapatugtog kami. Salamat. Yan ka lang, Biboy TV, salamat. Pili ko lang yung short video. Pwede ka magpasyal sa iba, walang problema. Salamat. Thank you.
Mega love shoutout po sa 3 viewers at 17 thumbs up. Mega love shoutout po. Maraming salamat guys sa sumusuporta sa akin live. Hmm? Ang bilis. Short video lang kasi. Short video lang. Salamat po sa tatlong nandyan. Biboy TV, mega love shoutout sa'yo. Biboy TV, mega love shoutout. Isang buti lang yung ininom mo ng gusto. Ay, yung slipper mo ha. Hindi mo na naman nilagay sa lagayan mo. Pagiging kita. Guys, piliin ko lang yung short video ko. Kasi hindi pa to naka-play dito sa sa akong account. Tayo ko ito ilaw. Very good life ka naman. Ilaw. Wala ka pa pala sa iyo. Ano yung diaper niya, May? Ubus na. Oh, gusto ba? Uy, nag-iisa na lang yun eh.
Mega love shoutout po sa 3 viewers natin dyan. Mega love shoutout po. Salamat po sa 17 thumbs up. 2 hours and 39 minutes na tayo mga kawaray. Seconds pala. Biboy TV, andyan ka pa? Biboy, andyan ka pa po ba? Guys, yung nandyan po sa akin live, ano po, please comment po. Para ma-play ko yung short video. Sa'yo na, B-boy. Nandiyan ka pa pala. Sa'yo, hindi natin short video mo. Salamat. Marimar Banson. Di pa ako lumalabas. Oo nga eh. Kanina ko pa tinitignan, chinecheck ko yung ano ko. Salamat, salamat. Guys, yung gusto magpa-play ng short video po, ibaba nyo po yung main channel nyo po para mapupuntahan ko yung ano nyo, short video nyo para hindi tayo mahirapan maghanap. Madali lang naman ang rules dito guys. Kahit saan kayo magpunta, walang problema. 5 to 10 minutes lang pwede kayo magtambay sa akin. 5 to 10 minutes, pwede kayo magtambay po mga kawaray. Walang problema po. Tulad ni B-Boy TV, lagi siya nandyan. Di siya lang po yung short video niya yung ipi-play natin. Nag-play lang ako guys ng short video kasi hindi ko pa na-play yun. Para makasahod na kami ni Sangkay. Mga waray-waray lang magbubuligan. Maliban iba. Buti nga to kanina si Biboy may nagpalipad eh. 100 din yun. Tama yan. Tatlo ang nagpalipad kanina. Oo nga, nakita ko. Ay, nakita ko doon kanina, dalawa. Yung nagpa-member at saka yung nagpalipad ng 99 pesos.
Malaking bagay na yun. Malakas yun pag nag-ano sa revenue. Mabilis makaano yung revenue mo nun. Makaahon. Kay ano, kay Kabayan Miyaw, ilang beses ako pinaliparan nun ng ano ko, live ko. Nakailang beses din yun. Hindi na nakapasyal sa live ko kasi minsan. Busy yata. Ano mo na pinagagawa mo na? Kalat ng kalat. Pagkasabi ko ng kalat, kinalat na naman. BBTV pa rin tayo mga kwaray. Paabutin ko lang to guys ng ano, 3 hours pa. Mag-out na ako. Naka ano na siya. Naka 2 hours and 46 minutes. Kunti na lang, 15 minutes na lang para mabuo na ang 3 hours. Outie na ako, outie. Marimars Banson, tawa. Bahala ka dito na ako. Matutulog sa live mo. Ayos ah. Maga pa naman. Wala pa 11 eh. 3 hours lang ako. Nag-out na ako. Naantok na ako eh. Nagka 2 hours and 47 minutes na tayo mga karay. Sa'yo pa rin, Biboy TV. Guys, ang swerte ni Biboy TV, siya lang lagi nasa live ko. Kaya siya lang lagi mapipili ko ng short video. Wala namang problema guys eh. Mga karay yung kahit lumipat kayo sa ibang nag-live. Oh, parang kang gagawad dyan ah. Daan B-Boy TV. Kaya sinusuklian lang natin yung pagbabad ni B-Boy TV sa live ko. Kaya yan, piniplay natin guys yung mga kawaray yung ano niya, short video para naman makabawi tayo. So ito, bigyan ko ito mamaya mga copyright ako. Minsan nakakaano lang eh.
Yo, what's up mga kwaray? Malapit na tayo guys, mga 3 hours. 2 hours and 53 minutes na tayo guys. PBoy TV, maraming salamat sa pagtambay mong dalawang cellphone. Maraming thank you po. Marimar Banson at Summer Reyes, mega shoutout sa iyo. Salamat. Ito sa iyo pa rin ang pag-play natin yung short video kasi wala nang ibang pumasok. Kundi ikaw lang. Maraming thank you ah. Maya mag-out na rin ako. 6 minutes na lang guys. Tinatawanan ako ni Marimar Banson ah. Mega love shoutout po sa 2 viewers at 17 thumbs up. Salamat Marimar Banson at Summer Reyes at PBoy TV. Salamat sa yung tatlong cellphone na tinambay mo sa akin live. Maraming salamat. Thank you very much. Aray ko na. Sakit kong ba ni Papa? Kunti na lang, makakatulog ka na. 2 hours and 56 minutes. 4 minutes na lang. Aray ko, Mark dyan. Bumaba ka dyan, Nalik. Dito. Ang kulit mo, ha? Aray ko. Zero is Hours and 58. Lapit na mga kwaray, mag-out na tayo. Maraming salamat kay PBoy TV sa suporta sa akin live kahit siya lang na andyan. Mega love shoutout po. Hindi talaga nang iiwan si Sangkay. Maraming salamat talaga Sangkay.
Daldal mo. Yeah. Pinadal mo ah. Yeah. 2 hours and 59 minutes mga koray. Malapit na. Makakatulog na ako. Oh, Nag-countdown sa vlog mo. aray ko Mark dyan. Ang sakit ng paa ni Papa. Alis ka dyan. Ouch, ouch. Mega love shoutout pa rin sa dalawang viewers natin dyan. Libre TV at Marimar Banso. Ay dali. Yun o. Naka 3 hours na tayo dyan mga kawaray. Biboy TV, mag-out na ako. Salamat. Maraming salamat sa iyong suporta sa akin live. Naka 3 hours na tayo mga kawaray. Mega love shoutout po kay Biboy TV kasi hindi tayo iniwan sa ating live kahit dalawang tatlo ang nanonood. Maraming salamat. Bye-bye na. Bye-bye. Magbabay ka na. Isang koy, makaturog na ako. Kaya pinapiraw na ako. Maraming salamat, Sangkay. Sangkay. You hear me, Sangkay? Mag-outin na po ako, Sangkay. Sangkay, nangaturog ka na. Ay, Sangkay, maraming salamat, Marimar Manson. May gamel na shoutout. Matulog na ako. Bye-bye. Next time na lang ulit. Bukas nung hapon siguro mag-live ako. Thank you. Bye-bye. Maraming salamat sa mga pumasok sa akin live mga koray. Good evening po. Good night everybody. I love you all. See you next live.